Okay? Nahirapan kami. Pinahirapan ninyo kami. This simply because magagaling kayong lahat. Pero gaya ng anumang kompetisyon, may manalo at may matatalo. Pero sa ngayon, tawagin ko muna yung top 10 natin in no particular order. Basta top 10 siya. Michael, So yung top 10, contestant, sir, top 10 siya, bababa sila. Oo. Yung tatawagin, safe na kayo. Okay. Safe na yung tatawagin namin. Okay. Bababa na lang. Okay, contestant number 8. Safe ka na, contestant number 8. Contestant number 8 is JL Aurelio of Barangay Nagpatayan. Diyan. Safe ka na, contestant number 1. Contestant number 1 is John Arvin Linian of Barangay Bumito. Next, contestant number 9. Contestant number 9 is Melvin Kakaktin of Barangay Tabtabakan. Number 6. Contestant number 6 is Melinda Yoro of Barangay Sinamar. Congratulations, number 13. The lucky 13 is Mary Beth Erseb of Barangay Barangay. Congratulations, number 17. Number 17 is Memory Ramos of Barangay Valenciano. Number 4. Number 4 is Marjan Ebao of Barangay Valdez. And may dalawa pa, tatlo pa. Number 3. Number 3 is, yes, it's you, our friendly ex, John Kamalik from Barangay Karibkib. Safe ka na, number 18. Number 18 is Kim Gotchen of Barangay Katagtagen. And the last in the top 10 is contestant number 2. Contestant number 2 is Kimberly Angelo Academia of Barangay Makayep-Yep. Okay. Sino kaya ang magpapaalam sa gabing ito? Ganun pa man, congratulations, ginawa ninyo lahat ang inyong makakaya. Nagkataon lang siguro na nagkaroon kayo ng wrong choice of song. Iba-iba kami eh.